Yes, andito na naman ako para i-share sa inyo yung top 10 na K-drama na napanood ko na. Actually, madami sila, pero ito, based na lang to sa kung paano sila i-rate. So, yun. I have a list here. Ayan. Yun. Yung mga K-drama na favorite ko at alam kong ilang beses ko na siyang inulit-ulit. So, yun. Start tayo. Number 10, Full House. Kung naalala niyo, bidudu ang si Rin, tapos si Song Ye Kyo, basta si Jessie, ayun. Tapos nung kapagot kong Rin doon, balik pa ako nun. I think 7 years old ata ako nun, or 8 years old ako nun. So, favorite ko yung song nila na may tatlong bear sa loob na isang bar. Si Mama Bear, si Papa Bear, si Baby Bear, ayun. Number 9, Jumo. Yung si Jumo, hindi ko kasi alam yung real name niya, but then yung ang astig lang ng kwento about yung sa paano mamuno yung bilang hari doon sa isang basta yung tawag nila doon sa Korean na kumbaga yung English castle gano'n tahe-hari ay. Number 8, Princess Alps. Princess Alps, ito yung tamang-tawa ako sobra. Yung hindi niya alam na prinsesa siya, tapos hindi niya alam kung paano gumanap bilang isang prinsesa. Syempre, ano siya, ordinary girl lang siya. Tapos biglang ganun, na one time, oh, princess pala ako. Ito yun. So, yun, tamang-tawa ka daw. I think 4 o'clock, 4:30, nagsisimula yung dati. Tapos, ayun, hanggang mamadali ako umuwi. Kasi, kailangan ko umabutan yun. Simula dapat. So, narinig ba yung sound, guys? Well, FT Island yung pinapatugtog ko yung latest album nila na Save Me. Yun. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag. Anong pangalan ng album nila. Pero, dinownload ko yun. So yun, pinapatugtog ko siya. And I'm certified po na doon. Okay? Number 7, Boys Over Flowers! Ang pinaka-favorite ko, si Kim Yoon Jung. Kim Yoon Jung. Plan. And now, picture ni Kim Yoon Jung dito. Tada! Binili ko yan. Sobrang idol ko sa kanya. Kasi yung people, ano, tahimik, seryoso, tapos napaka-gentleman. Then yun, and dahil dun nabaliw ako sa Boys Over Flowers. Yun. So, next is number 6, Stairway to Heaven. Langit ka, lupa ako. Charot. Yun, si Cholo. Yun. Favorite ko rin siya. Tapos ninayang ako nung nakita sila ni Jody. Tama, Jody. Tapos hindi niya nakalala si Jody. Tapos yung isa yung maganda. Nagpipili siya si Jody. It's like what? Number 5. Comeback Ayushi. Si Rain din bida dyan. Nakakatuwa na siyang panoorin kasi ano, actually, it's all about yun sa namatay na. Tapos, nag-wish sila na bumalik sila dito sa lupa kasi yun nga, dahil sa pamilya nila, sa loved ones nila, naiwan nila na hindi sila nag-spend ng time bago sila mawala, yun. Tapos, tawa ko ng tawa nun kasi yung isa naging babae, actually, dala silang patay na lalaki. Yung isa may pamilya na, yung isa wala pa. Yung may pamilya na, bumalik siya dito sa lupa, ang gwapo niya si Rain. Si Rain ang bumida nun. Tapos yung isang lalaki na matay, tapos pinili niya din na bumaba dito sa lupa. Naging babae siya. Then, tawa ko ng tawa nun. Kasi, na-inlove sa kanya yung tinaturing niyang
pamangkin, anak na nakal, yun, may love sa kanya. Siyempre, di naman alam mo siya yun. Kaya yun. Number 4, Empress Ki. Yung Empress Ki yung astig lang, pre. Siya yung tipong babaeng gusto ko palaban, yung tipong hindi talaga di umaayaw sa lahat ng laban. Ganun. Tapos number 3, Warang. Kasi favorite ko yung Warang dahil kay V talaga. Kasi favorite ko si V. Bias ko si V. Ng BTS. Tapos, pinanood ko yung Warang. Masyadong makasalan ng Warang. Naging favorite ko si Yusu, si Banri, hindi ko alam yung totoong nila. Then, yung pinaka-bida na gumanap sa... Yung isa yun, nakalimutan ko. Dumungsun, yun, yung lalaki na yun. Tapos, yung gumanap sa... Yung lalaking bida sa She Was Pretty. Dapat niya din. Grabe. Hong ko lang. Pero no episode? No episode 18, nag-iyak ako. Nag-iyak kasi namatay din eh. Tapos sumunod yung ending nila. Yung ending nila, namatay din siya. Yun. Hindi ko alam anong nangyayari. Ba't pinapatay nila si Dee? Yun. Number 2. Goblin! Yun. Goblin fanatic din ako. Nainit ah. Goblin din ako. Goblin fanatic din ako. And then yun, favorite ko to yung si Lee Dong-wook, yung Grim Reaper. Ang astig lang nung kwento kasi, kumbaga, na ano, nakikita nila yung past life, except kay Grim Reaper. Hindi niya alam kung sino siya dati, ano yung papel niya dati, ano yung nangyari sa kanya dati. Baka siya namatay, baka siya yung Grim Reaper, wala siyang maalala. Then, yun, iyak din ako naiyak nung ending na yun. Hindi ako naiyak kila, ano, sana ako kaya na. Hindi ako naiyak kila Gomyu sa si Untak. Yun. Hindi ako naiyak sa kanya, sa story nila. Oo, nakaka-touch kasi, syempre, ikaw ba naman, maghintay mo ilang years para lang sa trilog mo. Ha? Yeah, naiyak lang ako no, kay Grim Reaper saka dun kay Sunny kasi yun, hindi nila alam na sila pala yung lovers dati. Number 1, Doctor Strangers. Astig lang dun ni Junsu. Ang galing niya mag-opera. Saka favorite ko kasi mag-ano sa mga operasyon. Favorite ko yung hiwa-hiwa dito, hiwa-hiwa doon. Pera doon, pera dito. Favorite ko yun. And then yun, nung napanood ko yun, yun, napagtanto ko na favorite ko talaga maling doctor. Yun nga lang, sasama ang palad kasi English yung doctor nung na course nung batch namin, nung high school. May back 2013, 18, yun. Tapos yun, hindi ko nakuha yung nurse, course na nursing or medtech kasi wala pinanggal. Yun na lang sana pag-asa ko. Kasi favorite ko talaga maging doktor pero yun, siguro hindi lang talaga nakatadana sa akin. Itinadana lang sa akin yung GPS. Maging isang IT. Yun. Guys, ang top 10 na K-drama na favorite ko. So yun, kung may iba kayong bagong alam or bagong K-drama na alam mo, please comment down below. Papanood ko yung kasi pinapanood ko pa lang ngayon is Cheese in the Trap. Si Untak sa yun, si Dr. Han ng Dr. Strange. Yung diba? And yung pala yung pinapanood ko ngayon so sobrang busy ko nung nakaraan. Nakalimutan ko na manood ng K-drama. Grabe. Yun. So yun guys, kung kayo din ay isang K-drama addict, comment down below lahat ng mga napanood nyo or comment nyo din yung mga nabanggit ko. Alam doon yung mga favorite nyo or alam doon ang pinaka-favorite nyo, okay?
So guys, see you on my next video. Kindly give me a thumbs up, like, subscribe, and comment. And share nyo na rin tong video na to kung gusto nyo. Okay? Okay, see you in my next video. Bye-bye.